online shopping ko na Filipino foods from Just Asian. So, dumating na rin yung isa kong order na Filipino foods from Sophia. So, foods na gusto na is from Just Asian Food.com. Ang yung isa naman, SophiaHomeFavorites.com. So, guys, mag-unboxing tayo. Ipapakita ko kung ano yung mga Filipino foods na aking nabili. So, umpisahan na natin. I have a Starbucks Mango Dragon Fruit Lemonade. Okay? So, ang una nating buksan ay yung sa Sophia Home Favorite online shopping. Online store. Okay, let's see. Sabi nila, thank you for your order, Sophia. Ito yung resibo. May ako na-check kung kumplito. Tapos, Sophia, salamat po. Get 10% off your next order with code Sophia at checkout. So, may 10% off kung mag-order ka ulit sa kanila. Naumpisahan natin. Ang daming papel. Ang una ay yung nag-order ko ng OB cheese pandesal. Yan. OB cheese pandesal. Crackling. O meron silang free na Ribisco peanut butter. And then chicharon. I miss chicharon. Then fish cracker. And then, yung buttered coconut original taste na crackers. Tapos, dalawang chicken sa tanghon. Tatlong cheese curls. My favorite cheese curl. You like it? It's 200, right? Mm-hmm. I like it too. So, I got 3 of these cheese curls. Tapos, yung piyaya. Napaborito ko din OB. Na piyaya. Lagyan natin dito. Then, yung sinigang sa sampalok. 2 binili ko. Tapos, isang tocino mix. At saka, isang ginisang munggo. Pansit canton. 3. Original pansit canton. Boy bawang. Daming snacks. Snack ko at saka sweet corn. Daming snack na binili ko. Dalawa pala yung sweet corn. 2 sweet corn. At saka 2 snack ko. At isang extra big payless. Try ko lang. Ano ito? At cheesy. Yan. Isa. Tapos, Victoria bangus. Isang 555. Ay, 2 pala. 555 sardines. Argentina. Liver spread. Pure Foods corned beef. Ano yata ito? Daing? Oh yeah, my favorite. Sap-sap. At saka yung tuyo. I really miss it. Yeah, I love sap-sap.
And then, lagay ko lang dito. Then, yung all-purpose cream. Uy na, pisat. All-purpose cream. At saka yung Nestle cream. Saka ito yata yung bagoong. Hindi, ano pala ito? Bangus in olive oil. Bangus in olive oil. Ang bagoong ata doon sa Just Asian food. Tapos yung green jackfruit. Namimiss ko na din yung ginataang langka. So, bumili ako yan. Puro dilata. At saka ito, ano naman ito? Banana extract. Ata, maliit pa. Yan, banana extract. You can use this one when you make banana bread. You use this one. It smells good. Banana. Okay, yan lang ang sa Sophia. Ano yata ito lahat eh, nabayaran ko. $100 to lahat yata kasi may discount. Next unboxing naman ang yung Just Asian food. Healthy talaga. I really miss the Filipino food. That's why I ordered it online. So this is Just Asian food. Ito yung receipt nila. Another paper. Trash. So, umpisahan natin sa chicharon. Oh, I forgot I ordered chicharon here also. So, I have 2 chicharon now. And then I ordered nata de coco. So, this is the nata de coco. Nag-order din ako. Dumating sila today, di Sacramento o sa California, yung seafood supermarket na Filipino foods talaga lahat. Dito, Asian store, mixed na. So, hindi talaga maraming. Meron silang mga Filipino food, pero limited lang. So, meron pala akong isa. Nag-order din pala ako dito ng isa pang cream. Nagawa ako ng fruit salad. Then, spaghetti sauce. Maliit lang yung binili ko. Kasi ako lang naman kakain. 2. Pure food pala ito. Ano yung isa pala? Pure food corned beef din. But iba to siya. We'll see. Spicy. Spicy. Corned beef. And this one is not. So, ayan. Tapos, bumili ako ng chocolate champorado. Arroz caldo. Another cheese curls. How many we have now? 4. Okay, that's fine. And then I bought Marie. Naalala ko ito nung elementary at high school. Ito yung snacks kong Marie. My favorite, Marie. Tapos ito yung lato. Itatry ko yung lato. Sea grapes. Han, do you know sea grapes? Lato. So, I don't know if they're good, but I will try it. So, ilagay ko lang sa ref para, ano naman, malamig. At saka yung cheese. Lagay natin, Han, yung cheese. Here we go. Put it in the fridge. Oh, ang dalawa yung in-order kong Marie. Kasi nga, para matagalang gamit. Yun, meron akong, dried banana blossom pag nag-adobo. Efficacent oil. Pag magsakit yung tiyan ko, ito yung ginagamit ko nga pang haplas. Efficacent oil.
Yung pagod yung muscle relaxants, ginagamit ko din yung efficacent oil. Ito natin ilagay. Then, Kopiko coffee. Paborito namin ni Habi. Kopiko. Remove this one. Kopiko coffee. Ay, nasira yung ano. Hinataang mais. Nadaganan siguro ito. Yan, ginataang mais. It's corn with coconut milk in English. Wow. Yeah, but it's already nasira. Yeah. Tapos miswa, Chinese vermicelli. There's more. Lots. Chicharon. Snacks. Ay, hanchi ha. Bumili ako ng utak. Husband said doesn't say anything. Another snack. Clover chips. And this one is the bagoong, I think. Talaga. Sa mga pagkain natin, nakakamiss. Kamayan sauteed shrimp paste, yan. Ito naman parang ano to siya, lechon sauce. Really, fuck, it's so good, huh? Dinalo talaga nila ng bonggang-bongga. Yan. Then, bihon. Ang paborito nating bihon. Tapos, bumili ako ng puto na sarap Pinoy na ready-made. Kasi ang ginagamit kong yung isang klase, nakalimutan ko yung brand. Pero itatry ko ito kasi hindi ko pa na-try. Kaya bumili ako. And then, tinola. Next. Dito natin lagay sa mga spices. Del Monte pineapple juice na malaki. Juice. At bumili din ako ng mango. Mango. Then, yung bonggang-bongga kong daing. Ano to? Trimpin or bisogo. Paborito ko talaga ito. Sabayan mo ng kain ng ginataang langka. Life is good. Yan. Tapos yung mga refreshing drinks. Mga drinks dito. Una is, isa-isa lang ang binili ko. Calamansi. Another calamansi, pero ibang brand. And Royal True Orange. Tatlo na lang. Uy, nabasag. Parang nag-leak siya. This is tuyumansi yata to. Yeah. Is it leaking? I don't know. Is it wet? But it's not. No, that's okay. We'll wipe it with a paper towel. Bravo. Sardines. Ligo. Ligo naman ito. Ligo. Ang cute. Ang liit. At saka yung soy sauce. Nasobrahan verse 1. Ayan na lahat guys ang aking online shopping Filipino foods. Yan na lahat.
I'm happy. Anyway, let's see. This one is not really good. It's just leaking a little bit. Anyway, guys, ito na lahat. Ko na lahat ang mga snacks na nabili ko online. Yan. Napunasan ko na din sila lahat, pati yung cans. Yan ito. Inanuhan ko na rin ng Lysol. Nilinis ko na din ang counter. Salamat sa panonood. Ingat kayo lagi. Take care. God bless.